ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan GovWaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Hulyo 2, 2026. Napakabilis ang araw. At samahan nyo na naman kami sa loob ng isang oras sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At makakasama nyo sa technical side El Presidente Nixon Dacal. At siyempre, ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa, Engineer Kyle Kayabyab. Agay latay, piso lamot sa istoryaan. At bago natin ipagpapatuloy at pag-uusapan at pupuntuhan ang mga isyu na yan, batiin muna natin ang ating mga may mga kaarawan. Lalong-lalo na dyan, yung kumpare ko na naghahanda na ngayon at sigurado ko nagkakatay na ng buong kambing dyan sa barangay Minion East. Happy birthday kay pare Felix Jose. At syempre, kumustahin na rin natin ang kanyang kabiyak
na baknang ng bayan ng Barangay Minion East, Elizabeth Jose. At sa lahat ho ng mga nakikinig dyan, dahil alam ko na ang lakas-lakas ng radyo nila dyan sa Barangay Minion East, dyan sa may Sitio Kamanggaan. Happy birthday pare, at ito ang regalo ng DWJE sa'yo. Nawala na, Nixon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Punto por punto kay Atom Remo. So happy birthday paring Felix. Sana'y marami ka pang birthday na tatanggapin sa iyong buhay. At sa lahat ho ng mga nakikinig dyan, magandang umaga ng Huwebes dyan sa may Sitio Kamanggaan, Barangay Minion East. At gusto rin natin kumustahin ng kanyang magandang umaga itong 5th District Board Member Rose Apaga, ang nag-iisang Rosas sa 5th Distrito. At ganun din sa kanyang super alalay na si Jules, ang kanyang Month's Friday. At syempre, pag pinag-uusapan naman dyan sa 5th District, andyan naman na nakatutok sa kanyang cellphone ngayon si former Abante Pangasinan Ilocano Party List Mike Morden. At syempre, andyan din na nakatutok ang ating kaibigan sa Ordaneta City, former Vice Mayor, former Councilor, at former Congressman ng 5th District. Tumakbo ho siya noong nakaraang eleksyon. Councilor Vice Mayor Franco Del Prado. And speaking of mga Del Prado, siyempre, andyan din ang kanyang anak na incumbent City Councilor Alfonso Miguel Del Prado. At dyan naman pasamahin ng bilyasi si paring Freddy Cabanilla. Good morning, pare. At ang mga Zumba, Mars Zumba, dyan naman sa bayan ng San Manuel.
Pinamumunuan naman dyan ng Special Secretary to the Mayor B. Corpus. At siyempre, andyan naman yung super pilot na palaging nakikinig at nanonood sa atin dyan, si Joel Almohela at ang kanyang mga kasama. Yan, nabago na yung natin. Thank you, Boss Joey. Parang ayaw ko na magsalita. Sasayaw na lang ata ako. At syempre, speaking pa rin dyan sa bayan ng San Manuel, nakikinig din daw titong si ex-kagawad Papa Kading Almohela. Huh? Huh? At syempre, pag gusto yung bumili ng mga bugambilya, Boss Joey, yung pinuntahan natin minsan na maraming mga bugambilya, itong mag-asawang si Manang Esther at saka si Paring Bob dyan sa barangay Katablan, Ordaneta. Good morning, good morning. Nagpapahabol din ng pagbati si Binong Bautista, si Paring Erning Sopot Manuel, si JR Cabico, at maraming salamat sa lahat ng mga dumalo sa karawan ng aking pinakamasipag, pinakamatsaga, pinakamaintindihin, lahat sa kanya, wala ka nang hahanapin pa sa kanya. So lahat ng mga dumalo sa kanyang karawan kahapon, maraming salamat ho. Andyan din yung mag-asawang si Master Sergeant Billy Evangelista at saka si Wilma. At syempre, hindi natin makakalimutan, nagpahabol sa pagbati si former barangay captain ng Barangay 1, Cap Danilo Caras. At syempre, ang kanyang sidekick na si Yong Regidor. Babalang ho kayo dyan sa aming istasyon, makikita nyo na ho yung DWC Joyce Electronics. Pagbati pa lang, naubos na natin ang 17 minuto. At lahat ng huyan, mga issues at mga maiinit na pag-uusapan ho natin dito lang sa Radyo Paborito. Pero sabi nga ni kasamang Orly kanina, may radyo daw dyan, pero radyo aburido. Aywan ko kung bakit na aburido yung sa radyo. Baka hindi niya na kayang sagutin yung mga pinupunto-punto natin dito. But anyway, yung mainit nga na pinag-uusapan natin kahapon ay patungkol naman dyan sa PisoNet na bigla ang pinasara ni Mayor Belen Fernandez ang mga iba't ibang may-ari nito. At kagaya nga yung sinabi natin kahapon, dapat sana inumpisan na niya muna sa kanyang mall. Inuna niyo yung maliliit sa barangay. At saka tama rin yung binabanggit ni kapaborito Orly Navarro na masyadong overkill naman yung pagsasagawa at pagsasara ng mga establishmento na yan. Hindi na dapat kasama ang pulis dyan.
barangay officials pa lang, kayang-kaya na yan. At isa pa, nakakaawa talaga itong si City Councilor Dada Rena Makalanday. Mantakin mo, binoto ng tao, pinili siya, palaging numero 1. Ayan o, kitang-kita nyo yung litrato niya, ang ganda, ngiti pa lang, talo na kayo. Bagamat hindi siya binanggit doon sa ginawa na State of the City Address doong nakaraang araw nitong si Mayor Belen Fernandez. Naku, grabe naman, Mayor. Nabanggit mo na lahat-lahat, pero yung isang konsihala na ibinoto ng karamihan sa syudad ng Dagupan, initsapwera mo. Nakita mo o nagbubulag-bulagan ka lang? Grabe naman, Mayor Belen. Dapat parehas ka lang. Porque hindi mo siya kaalyado, wala namang bastusan. Kung halimbawa, ikaw yung nasa kalagayan ni Councilor Dada Rena, hindi ka binanggit, anong pakiramdam mo? Walang ganyanan. Ibigay ang respeto na dapat ibigay. Wala na, hindi mo na nga binanggit doon yung pangalan niya doon sa soka mo. Isinuka mo pa rin doon sa tarpaulin. Ay nako, politika, grabe ka. Meron din kanina na nabasa ko na text din ni Attorney Joey Tamayo na patungkol nga dyan sa pagsasara ng Pesonet. Kaya araramay bago ay Altaida. Agaylatan, si Kini sumangibagay bago ay Altayo. Ya, anto iga ba yun ibagay? Ilan saman, balat? Ya, kung kakandidato kayo, agaylay panag-abrasa yung totoo. Natambalat yawan tangkilan na kayo rong, singa kila mamaong. Sana yung naging problema dyan, dapat balansehin nyo naman. Bigyan nyo rin ng pagkakataon yung mga tao na naghahanap buhay, no? At saka yung mga estudyante na walang kakayahan na magkaroon ng laptop, cellphone, paano naman nga sila magre-research ng kanilang mga assignment kung wala naman sila mga gamit? Kaya nga doon sa pakikipanem kahapon kay Councilor Dada, nakakalungkot ho dahil ramdam mo yung sentimento na nararamdaman ni Councilor Dada Reyna. Sa bagay, nakakalahati na tayo ng taon. At malapit na naman ang eleksyon. Eleksyon na naman ng presidential election by 2028. At speaking of election, barangay SK election. Tignan nga natin yung natin na meron ho tayong nakuha na video at pagtutuunan natin ng punto yan kung ano naman ang sinasabi ni Commissioner Rex Dulay ng Commission on Election. Yung mga pakain ng mga barangay officials ngayon, okay pa yan? Doon po sa kasi manual po tayo ito. Manual ang election. Kaya dapat maingat sila. Yung nakaraang 2023, ang dami naming pinailan ng disqualification for premature campaigning. Premature campaigning, which means kahit wala pa sa election period, bawal po.
kayong mga kampanya po. Kailan yan? Kailan yan? Tingnan natin yung dates ng premature election. Well, kailan ba magsisimula ang campaign period para sa mga barangay? So, nakikinig sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao, tingnan natin. I'm sure yung mga kandidato baka aware na dito. So, anong schedule natin dito, Commissioner? Ang ating botohan po ay November 2. Magkakaroon po rin tayo ng 5 to 7 na pagboto ng senior citizen, heavily pregnant women, elderly, 5 to 7 Ng umaga. Yun. So wala silang kasabay para makaboto po ng maayos. And then ang regular voting hours ay 7 to 3. Ano po, ang nag-filing po ng COC September 28 hanggang October 5. Ang campaign period po ay October 22 to 31. Ang bawal pong mga kampanya pagkatapos mag-file ng COC mula September 28 hanggang October 21. Pwede lang pong mga kampanya simula October 22 to 31. Kung di ako nagkakamali, 10 days lamang yun. Ang election period po ay simula October 3 hanggang November 9. Gun ban po yun. At saka yung mga bawal na ginagawa, pati pag-release ng pondo, public funds nandoon po. December 2 po, at kung nalimutan ko kaninang banggitin, 30 days after the election sa Barangay, September 14 election, 30 days after, yun pong statement of assets. SOSE. SOSE po. Dapat i-file. Ganon din sa barangay. Ganon din po. After 30 days. Maliban sa away ng mga kandidato na ngayon siguro nag-aaway na sa Facebook. At teka, meron tayong regulations, halimbawa yung pagkampanya ba? Anong ibig sabihin ng bawal mga, kailan yung campaign period? 10 days lang yung campaign period. 10 days lang po eh. And within that period or before that campaign period, Bawal po lahat eh. bawal lahat. Oo. So pati sa Facebook, paano kaya Hindi yan? po yun. Kasi ang nangyayari po, meron po kaming task force na nag-handle nung sa Facebook. Sa Facebook, mga monitor. Oo. Katulad po ako ang head ng task force respect. Bawal po yung mga pangangampanya sa pamamagitan ng survey na malakas itong kandidato. Okay. So bawal yun. Bawal din yun. Sa barangay election. Opo. Na halimbawa, itong barangay 1, 2, 3, nagpa-survey dito na si candidate Cesar Chavez ay nakakalamang ng 90% kay candidate Ray Bulay. Bawal yun. Bawal po yun. Bawal yun. Kahit legitimate pa, kahit kakilala pa, kahit SWS, pero of course, wala namang SWS siguro dyan. Bawal. Bawal talaga yun. Results. Bakit pinagbawal? Kasi po, kung i-influence niya yung election, laban siya sa Fair Elections Act. Okay. Noong 1991. Bawal po yun. At yung mag-post nito, may pananagutan. Meron po. Makakasuhan. Doon sa task force ko ho, makakasuhan at yung kandidato po na pangalan niya lumalabas doon, tatawagan po yun. Yung kamag-anak, kung yung kamag-anak ang nag-post, hindi yung kandidato mismo. So, show cause din ho yung kandidato. Ganun po ginawa namin kasi ang daming kumatatandaan ng 2023. Okay. So, kapag pangalan ko, kandidato ako sa barangay, halimbawa, Pandakan, ganyan, kandidato ako. Tapos wala naman akong kinalaman sa survey, pero kamag-anak ko, kaibigan ko, inilabas sa survey dito sa Pandakan, ako ang leading. Ipapatawag niyo ako? Patanggal mo na ho para siguro. Dapat meron akong gawin na paraan si kandidato na leading, at least yung leading, itanggal mo yan. Dapat in writing siguro, etc. para in good faith. Wala talaga. Marami po niyan yung tarpaulin eh. Tarpaulin. Lalo na Kung tarpaulin makita siguro. mo yung mukha mo doon, tanggalin mo na. Mas magiging mapayapa ba yung tingin nyo? Did we learn from the previous barangay elections? Noong pong 2023, dahil COMELEC control talaga lahat, pati yun, binawal namin yung early campaigning na yun, premature campaigning.
maganda po yung resulta. Walang masyadong gulo, madali po natapos yung proklamasyon. Alright, si punong barangay ngayon gustong tumakbo or si private citizen gustong tumakbo sa pagkapunong barangay, dinala niya yung mga kababaihan o mga kabataan sa Baguio City halimbawa. Wala pang campaign period. Bawal ho ba yan? Pag nakunan po ng picture, meron po kami isang kasong ganun eh. Basta nag-file ka na ng kandidato, hindi ka pa nag-file. Kung nakapag-file ka na ng kandidato, meron na kami jurisdiction Sa kanya. Oo. So basically, kung yun yung mapapatunayang pagkampanya, pati yung Papatuloy natin yan. money platform. At babalikan ho natin dyan makaraan ng ilang patalastas. Punto por punto kay Atong Remo. Irem Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Kami yung... San ang puta-putang red impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Pangunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa,
kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. So nabitin ho tayo doon sa Commission on Election. Mga ipinagbabawal ng COMELEC. At pupuntuhin natin yan maya-maya dahil meron ho tayong naging bisita. Ngayon lang ang PIO ng Provincial Police Office. Sa katauhan naman ni Captain Eileen Katugas. At kasama rin niya si Ashley, nakalimutan ko apelyido niya. Diyan naman sa Philippine Information Agency. At tignan natin, dahil meron ho silang binigay dito na PNP press corps na para sa mga media ng Pangasinan. Managers, station heads, editors, all accredited media station and outlets. Subject, Pangasinan Press Corps Officer Election. Date, July 7, 2026. Time, alas 2 ng tanghali, ng hapon. Singapore at Philippine time yan.
Maganda rin yung plano ng PNP press corps. Sino kayo mga kakandidato dito? At magmula ho nung 1991, nung andito na ho tayo sa Pangasinan, ilang beses na rin ho natin nasaksihan niyang eleksyon ng PNP press corps Pangasinan. At sa tagal-tagal na rin ho natin sa media at marami na rin tayong mga iba't ibang outlet na pinanggalingan, nasaksihan ho natin kung paano nila ginaganap ang eleksyon na yan. Ay noon ay talagang physical. Ito naman pong eleksyon ngayon na bago, itong PNP press corps na gaganapin sa July 7, virtual na daw. Via Zoom. Sabi ko kanina kay Captain Aileen Katugas, mas maganda pa rin sana kung physical. But anyway, sa lahat ho ng mga kapatid natin na may gustong magkaroon ng position dyan sa PNP press corps, magkakaroon ho ng PNP press corps sa July 7, alas 2 ng hapon. Sa lahat ho ng mga interesado, yan, punta na lang kayo dyan sa Philippine Information Agency para kunin ang mga detalye niyan. Dalawang minuto na lang ang nalalabi at ibalik natin yung pinag-uusapan natin El Presidente Nixon, yung patungkol dyan sa mga pinagbabawal ng Commission on Election. We have the cases to prove it. Teka, meron tayong regulations, halimbawa yung pagkampanya ba? Anong ibig sabihin ng bawal mga, kailan yung campaign period? 10 days lang yung campaign period. 10 days lang po eh. And within that period, or before that campaign period, Bawal po lahat eh. Bawal lahat. So pati sa Facebook, paano kaya Hindi po yun. Kasi ang nangyayari po, meron po kaming task force na nag-handle nun sa Facebook. Sa Facebook, monitor. Katulad po ako ang head ng task force respect. Bawal po yung mga pangangampanya sa pamamagitan ng survey na malakas itong kandidato. Okay. So bawal yun? Bawal din yun. Sa barangay election? Opo. Na halimbawa, itong barangay 1, 2, 3, nagpa-survey dito, na si candidate Cesar Chavez ay nakakalamang ng 90% kay candidate Ray Bulay. Bawal yun. Bawal po yun. Bawal yun. Kahit legitimate pa, kahit kakilala pa, kahit SWS pa. Of course, wala namang SWS siguro dyan. Bawal talaga yun. Results. Bakit pinagbawal? Kasi po, kung i-influence niya yung election, laban siya sa Fair Elections Act. Okay. Noong 1991. Bawal po yun. At yung mag-post nito, may pananagutan. Meron po. Makakasuhan. Doon sa task force ko, makakasuhan. At yung kandidato po na pangalan niya lumalabas doon, tatawagan po yun. Yung kamag-anak, kung yung kamag-anak ang nag-post, hindi yung kandidato mismo. So, show cause din ho yung kandidato. Ganun po ginawa namin kasi ang daming kumatatandaan ng 2023. Okay. So, kapag pangalan ko, kandidato ako sa barangay, halimbawa, Pandakan, ganyan, kandidato ako. Tapos wala naman akong kinalaman sa survey, pero kamag-anak ko, kaibigan ko, inilabas sa survey dito sa Pandakan, ako ang leading. Ipapatawag niyo ako? Patanggal niyo na ho para siguro. Dapat mayroon akong gawin na paraan si kandidato na leading, at least yung leading, itanggal mo yan. Dapat in writing siguro, etc. Para in good faith. Wala talaga. Marami po niya yung tarpaulin eh. Tarpaulin. Lalo na kung makita mo yung mukha mo doon, tanggalin mo. Mas magiging mapayapa ba yung tingin nyo? Did we learn from the previous barangay elections? So pakinggan nyo maigi kayong mga nagnanais tumakbo sa barangay.
lahat, pati yun, binawal namin yung early campaigning na yun, premature campaigning. Maganda po yung resulta, walang masyadong gulo, madali po natapos yung proklamasyon. Alright, si punong barangay ngayon gustong tumakbo or si private citizen gustong tumakbo sa pagkapunong barangay, dinala niya yung mga kababaihan o mga kabataan sa Baguio City halimbawa. Wala pang campaign period. Bawal ba yan? Pag nakunan po ng picture, meron po kami isang kasong gano'n eh. Basta nag-file ka na ng kandidato, hindi ka pa nag-file. Kung nakapag-file ka na ng kandidato, meron na kami jurisdiction. Pati araratay Oo. pang-kidnap o sa araratay gawon yuran opisyalis na barangay. Dengal yun maong tapi ano antayo gawon nyo. Basically, kung yun ay mapapatunay ang pagkampanya, pati yung mga yung money platforms, yung pagpapadala, pati po yun, kausap namin ng Gcash naman, pati atay si Gcash kandidato, naman. ganito. Kunwari, ang gapo, kayo nang yata, pero wala Gcash ballot. money platforms, yung pagpapadala, pati po yun, kausap namin ng Bangko Gcash. Sentral. Si kandidato, ganito, Tignan po namin may yung ginamit na petsa. isang Gcash app, Pag pumasok yung pecha, campaign period ito. Kung ginagawa ito bago mag-campaign period, Yun. di titig. Bago pumasok sa period ng campaign na araw at nagbigay ka, barangay kapitan ka, kagawad ka, umbabatik, nala, dugaruga, samay, election period, nala ka. Nan po, re-reviewin pa rin kasi kung kandidato ka. Kaya later on, naging maong araratay ken, tapi ano antayo gawin nyo, say arapan niya barangay SK election. campaign period. Di titignan po, tuloy re-reviewin natin. pa rin kasi kung kandidato ka eh. Later on, naging kandidato, you will establish the pattern. Yes. So, kumbaga may pattern na, no? Yes. Say, 15 days before the campaign period, namimigay ka na, nagpapatur ka na. Napakarami po namin na DQ ng 2020. Ganun ba? Even outside campaign period? Po, doon po kasi naglagay kami ng presumptions na malakas ang loob na wala sa batas. Na nag-invest siya. Something like that. Nag-invest siya ng resources para to his advantage. Yes. Na magbigay ng pabor para during election, Yes. sisingil siya ng pabor niya. Dahil pinadala kita sa Baguio, pinadala kita Pati kung saan. ang gamit ng resources ng gobyerno. Mahigpit kayo dyan? Mahigpit po at we have the cases to prove it. So si Katutan, yan ho yung sinasabi ni Commissioner Ray Bulay ng Commission on Election. Nakita ho natin yan sa Facebook, kaya gusto din ho namin na ipamahagi at na para magkaroon din kayo ng kaalaman patungkol sa mga ipinagbabawal sa Commission on Election. So September to October ang itinalaga na buwan ng registration, filing at saka November 2 at ang election. Pero malalaman pa rin natin yan ang official na mga declaration na manggagaling din dito sa Pangasinan Comelec. At siguro mag-imbitahin natin si Attorney Salas, Marino Salas ng Provincial Commission on Election na nakabase dyan sa May Astrodome, Dagupan City. Para malaman ho natin kung yung mga binitawan ho ni Commissioner Bulay, ganun din ho ang mangyayari na mga panukala na gagawin din ng Provincial Commission on Election. Ang dami hong bawal. Kaya kung gusto nyo magsilbi dyan sa inyong mga barangay, dapat sundin nyo ang malahat ng alituntunin ng Comelec.
Singa satanay, amay ang kapumot sugagaw mo maugos, ang kamot agmumot na kinod Facebook, ang kamot ang i-post od Facebook at saratayin niya katungtong mo, kamiting mo, panuntutan ay nung gawan to ka may kalaban mo, dinala ka. Kaya sige, babantayan ho natin yan. At tanungin natin si Attorney Salas kung ganun din ang gagawin nila doon sa national. Masyadong mahigpit. Sa bagay, no analo ka mo, tingnan, medyo malaki na rin ang sweldo ng mga kagawad ngayon. Sa barangay ko na lang, dyan sa may barangay Minyena West, ay ang isang barangay kagawad sumasahod na ho ata ng 14 or 15 to 16,000 a month. Meron pa tayong 10 minuto na nalalabi at nakakasama nyo pa rin sa ere ang aking mga kasama. Sa technical side, si Nixon Dakal and Agile Franz Kayabyab. Ay, Agi ko. Paspasan labo sa pakurong udsaya. Sang damakmak na ayuda. At speaking sa ayuda, meron ho kaming i-share sa inyo patungkol sa sinasabi ni First District ng Batangas, itong si Leandro Ligarda Libeste. Ay ito naman ay patungkol dyan sa mga ayuda na ipinapamudmod ng mga politiko na akala mo pera nila. Mahiya naman kayo. Ang kakapal ng apong nyo mamudmod ng ayuda. Akala nyo pera nyo, hindi nyo naman pera yan. Pera ng taong bayan yan. Niloloko nyo lang yung mga kabarangay ninyo, kadistrito ninyo. Akala mo, dami-dami. Papataw, may ayuda. Kaninong galing? Kay Congressman. Magkano? 3,000 to 5,000. Siyempre, tagabay mo mo, tagapoy pantungit mo, tagapoy pamadyong mo, or whatsoever, tagapoy panggastos mo. Siyempre, pupunta ka. Ilabas ka natin yun na El Presidente Nixon, yung sinabi ni Congressman Libeste, para makita rin na. Ng mga politiko na pinipigil ang pamimigay ng ayuda na hindi naman galing sa sarili nilang bulsa. Si President Marcos ay nasa Batangas City ngayon para magbigay ng 200,000 pesos para sa bawat barangay. Pero hindi niya alam, at least 84 barangays ng Batangas ang hindi inimbitahan. Isang kapitan, sinabihan ng presidente ng Liga ng Barangays ng Batangas na hindi sila kasama dahil nagtatampo raw sa kanila si Governor Vilma Santos Recto. Siguro naman hindi ito alam ni President Marcos. Siya ang nasisira dito kasi ang pangako ay galing kasi yabagitar kayo at kulang na bawat barangay makikinabang at hindi ito natutupad ngayong araw. Ngayon, naiparating namin ito sa Malacanang at sinabi nila na ihahabol
nila ang 200,000 pesos para sa mga barangays na hindi naisama ngayong araw. Ako po ay buong galang na nananawagan, President Marcos, na ibigay ninyo ngayong araw ang 200,000 pesos sa mga barangays na hindi inimbitahan sa bigayan ng Aratan, 200,000 sudapan yung pesos ngayong araw. iduluan. At Ayan si investigahan Congressman ninyo Lebeste. ang pamimigay ng ayuda na pinangungunahan ng inyong Executive Secretary Ralph Recto. Habang hindi naayos ng gobyerno ang pamimigay ng ayuda, isususpindi dapat din ang excise tax at VAT sa langis para hindi na madamay ang ating mga kababayan sa maling sistema ng pamimigay ng ayuda. At Si tayo po Katuya, sa abay Kongreso kinasuan ngayon, na. ako Si po ay Congressman Lebeste. nag-file din sa Building Satay Index solar. ng isang House resolution Solar, so negosyo tuya. At wala mo, so aarapon itong kaso tunatan. on discrimination and possible corruption in the bawat barangay makikinabang, bawat bayan makikinabang, and other ayuda programs, and to ensure transparent, equitable, and efficient release of funds to local government units. Base po sa karanasan sa aking distrito sa Batangas, kung saan ang mga tricycle drivers at mga magsasaka at mangingisda ay hindi pa nabigyan ng ayuda, napakabagal po ang tugon ng gobyerno, kaya mas mabuting ibaba na lang ang VAT o excise tax. Pero kung saan nabibigay naman ang ayuda, ang reklamo naman po ng ibang mga tricycle drivers ay ang haba ng pila, may report nga na may matay nung isang araw, at ito po ay systemic issue sa lahat ng mga ayuda programs o kahit ibang klaseng mga pork barrel ng ating pamahalaan. Kaya nakikiisa ako din sa ibang mga kasamahan ko sa Kongreso na nagsabi na yung inanunsyong bawat bayan makikinabang program ay isang form din ng pork barrel dahil sa halip na ibigay na lang sa lahat ng mga bayan sa ating bansa sa pamamagitan ng formula tulad ng National Tax Allotment, pinipili sino at magkano ang bibigyan. Kung lahat naman ay bibigyan, baka ang iba ay una at ang iba ay nabibigyan ng mas malaki. Kaya gusto ko din sanang isa publiko na lang ng gobyerno magkano ang natatanggap ng bawat municipality, city, and barangay sa ating bansa sa ilalim ng bawat bayan makikinabang program para din tiyakin natin na walang korupsyon sa alokasyon ng pondong ito dahil meron akong isang unconfirmed report sa aking distrito ng isang LGU na inalok ng isang middleman ng pondo sa ilalim ng Local Government Support Fund kapalit ng komisyon. At nung nabanggit ko din ito sa iba, ang tugon naman ng iba ay ganyan talaga ang sistema, talamak daw. Ang bentahan ng pondo kapalit ng komisyon, hindi lang sa DPWH, pati sa bagong pork barrel sa bawat bayan makikinabang. Hindi man pa napatunayan na may korupsyon, ang aking panawagan ay isa publiko. Magkano ang natatanggap ng bawat isang LGU sa ilalim ng programang ito, pero ang kumpirmado ay ngayong araw, nangako ang ating presidente na bawat barangay makikinabang sa Batangas, pero may 84 barangays na hindi inimbitahan, pero na-acknowledge nila ang kakulangan na ito, kaya sinabihan sila na ihahabol na ang mga 200,000 pesos nila. Pero ako po ay narito para sana madaliin nila kasi kawawa naman ang mga barangays na hindi kasama sa bawat barangay makikinabang. Punto por punto kay Atong Remo. 2 minuto na lang ang naiiwan nating oras at syempre Huwebes na naman, isang araw na naman, pahinga na naman tayo. So narinig nyo yun na salita ni First District ng Batangas, si Leandro Lebiste. Buti pa, doon sa Batangas, merong 200,000 kada barangay, dito kaya sa atin. Kailan kaya yan?
Hindi naman natin na monitor, hindi naman natin nalalaman dahil itinatago ata, walang report. At sa ating pagbabalik bukas, papag-usapan ho natin yung problema naman dyan sa bayan ng Lawak na kung saan ay humihirit ata itong si Mayor Ricardo Balderas ng 150 milyon para sa kanyang commercial building dyan sa bayan ng Lawak. Pero ang problema, parang hinaharang din ata ng ilang mga konsehal ang plano ni Mayor Balderas upang ang Lawak ay lalong magprogresibo. Pero sa plano niya na paghiram o pag-loan ng pera sa bangko ay medyo nababagalan ang alkalde patungkol dyan sa hinihiram niyang pera para sa pagpapatayo ng isang commercial building. At wala na ho tayong sapat na oras, papag-usapan ho, pupunta ho natin yan bukas. At Wednesday, Thursday na naman. At nakasama nyo sa loob ng isang oras ang aking mga kasama dyan, si Engineer Nexon Lacal and Jael Pran sa Kayaybab. At ito ang iyong nakasama sa Impapawid. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host and